Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng order natin sa Shopee. Ayan. Anong tawag dito? Rechargeable Moonlight. Rechargeable Moonlight. Tignan natin kung gaano kaganda ang ating na-order sa Shopee. Salamat Shopee! Ayan. First time mag-unbox. Hindi natin na-inalcoholan. Kaya muna. Malakas naman tayo kay COVID. Ayan, then let's see. Let's open it. Hindi natin masyadong sealed Diba? Di kamay lang ang pagtanggal. Ayan. Wow. Maganda kaya ito sa kwarto ko. Ayan, guys. Taran! Moonlight 3D printing. Diba? May video na tayo ngayon. OMG, paano ko kaya ito i-assemble? Ito, guys. Ang taray, oh. Ano to? Paano kayo purpose nun? Para hindi maano. OMG. Ito na ang bolang kristal. Taran! Oh, di ba? Ako si Madam Auring. Alam ko din na mangyayari. Sa hinaharap. Ayan. Shala. Oh, di ba? Hindi yung bolang kristal. Nasa akin na. Pinaglaruan eh. Ayan. A-assemble muna natin. Tapos, papatay natin yung ilaw kung patay na pala talaga ang ilaw. Mukhang tanga lang. Ayan. Guys, ito may charger. Charger niya to, di ba? Ayan, may ano siya. Ganun yan. Wow. Wow, kailangan pala pinipindot, guys. Ay, nagbabago ilaw. Oh, di ba? Wow, ang galing. Ito yung ano niya, oh. May butas siya na parang sensor niya na itatapat mo lang yung daliri mo. Magbabago na yung color ng moon. Oh. Then, rechargeable. Rechargeable po siya. Ayan. Ano kayo magandang color? Ito maganda tuwing gabi kapag matutulog ka para mahimbing ang iyong tulog. Wait lang. Paano to? Ano purpose ito? Stand. Paano siya? Ganyan? Tama? Tapos? Paano? Paano to? Sa butas, tapat-tapat mo lang sa butas o mali ka. Hindi, mali nga, mali. Tapos ganyan? Ano? Sorry guys, di natin alam. Ito. Ayan guys, ito pala. Ganito. Ganyan lang pala. Hindi, ganito. Wala sa bundok. Tapos patong mo. Ito. Wala yan. Ayan guys. Ganyan lang siya, oh. Pang social. Diba? Ito di ko alam purpose kung ano meron eh. Ano yung ganyan lang. Pang ano lang yan, para hindi mo... O, diba? Ganyan lang siya. Ganyan lang itsura niya, guys. Pang social lang. Shala. Moonlight 3D printing. Bili na kayo sa Shopee, mura lang. Magkano to? 530. 538. Kaya, mura ba yan? Pang design lang sa mga kwarto nyo. Nababago siya. Pwede siyang ayan. O, diba? Maganda siya yung maganda, ang sarap hawakan ng bolang kristal ng moon. Wow. Yan. Ito lang ang video natin. Ayan. Salamat sa panonood.